everyone! Welcome back to my channel. It's already January 4, 2021 na tayo, guys. Then, I got also half ng ulo ng baboy. So, i-ano ko yon, ilechon. But, pakuluan ko muna siya. As usual, lagay sa fridge. Tapos, i-oven para mas crispy siya. Yun. So, let's go guys. Tingnan natin yung binili ko kanina. Oh my God, ang lamig talaga guys. Ang lamig. Diyos ko. Ayaw ko sanang lumabas sa kwarto ko. Sa kwarto ko kasi doble kasi may heater ako. At saka may portable heater ako. Dito sa kusina, maliit lang yung heater ko, ganyan lang. Pero kaka-on ko pa lang, kaya hindi siya masyadong mainit. Kaya nilamig ako talaga. Nilamig talaga ako, guys. So, pasensya na. Ito yung Ito yung binili ko na. Look at that. Baboy. Specs head. Ayan. Freezer. Nahugasan na ko na to siya kanina. So, kailangan ko lang siya anong tawag siya? Scrape or scrub or ano ba? So, I'll see you a bit, guys. Tingnan na lang natin kung ano mangyari sa pig's head ko. See you! Ayan na, guys. Yung ko. Pig's head. Pangit tingnan. Inano ko lang siya. Giboil ko siya lang siya konti para at least Ayan, nag-aso pa. Aso-aso pa siya. Ayan. Nag-aso-aso. Ano ba yung Tagalog na
So, nasa fridge na yung ano ko, guys. Nasa fridge na yung pig's head ko. So, we'll see tomorrow kung ano yun. Pakita ko sa inyo na. Ayan na yung pig's head ko. So, bukas na ko yan na yan. Okay. Medyo half-cook naman yan siya. So, okay lang yan i-fridge. So, check ko yun mamaya. And then, we'll see. Sana makakain ako bukas na yun. Pero feeling ko hindi ko yun matapos. Bukas ko na yung tapusin kasi I need to sleep. Okay. And then, tingin-tingin muna ako ng mga ano. Then, I'll see you later, guys. Ayan na guys, ito yung pig's head ko na nilagay ko na sa fridge ng ilang oras. Tapos, nilagyan ko siya ng sauce. Ano lang, soy sauce tsaka pepper lang, powder. I-brush ko dyan kasi, ewan ko, ayan. So, ano ko siya, lagay ko siya sa oven. And sana crispy siya. Ayan. Ayan. Ko, ang mukha ko, ano siya guys, oily siya kasi naglagay ako ng ng moisturizer sa mukha kasi napakalamig dito. Dali mag-dry yung skin ko. And then guys, check natin yung ulo. Ewan ko, ang tagal naman naluto guys. Ay, naantok na ako. Check natin guys, tingnan natin. Binaliktad ko to siya kanina guys kasi para maluto yung Ayan. Tingnan natin. Yung look at that. Binaliktad ko. Okay. Tingnan natin. Yan, binikliktad ko. Can you hear the cracklings? So, tingnan natin guys ha. Ay, alala. Luto na siya guys.
Yan. Sandali na. Nag-stick siya dyan. Ay. Main. Ay. Ano dito? Ano guys? Bahala na maano siya. Nag-stick siya. Ay, ang init. Okay. Sandali guys, medyo mainit. Hindi medyo mainit talaga. Ayan. Nag-stick siya sa foil kasi biniligtad ko kasi siya para maluto yung ilalim. And look at that. Look at that, guys. Look at my lechon. Is it crispy? Kulang pa konti, guys. Siguro mga 30 minutes. Lagay ko na siya sa grill. Para ano siya. Grill siya. Ayan. And then, konting ano lang. Ayan guys, ilagay ko na siya sa grill. Sana okay. Mainit naman. Konti. Nawala yung ilaw niya dito guys. Ewan ko, I don't know bakit nawala yung ilaw dito. Nag-init na. So, we'll just wait. Let me check. Oh, look at that. Crispy. Ah, look at that. Very crispy na, guys. I think another 5 minutes or something dito banda. Come on. Tingnan natin guys. That's my roast pig's head. O, diba? Okay, pig's head check. Is it crispy? Tingnan natin. Ah, crispy. Can you hear that? And that's it guys. That's my roast pig's head, lechon. Ayan, tinikman ko na. Ayun na, crispy siya guys. Crispy talaga. Ayan
Ayan, ang taba. Hindi ko, actually, ang skin lang talaga gusto ko dito, guys. And then, gawin ko siyang lechon paksiw after. Thank you for watching, guys. And Happy New Year!